Shoutout din pala kay, Prince, yung sa Zin Zumba. Prince Zumba instructor. Naksidente pala siya ng galing dito sa Tabaco. Pagaling ka, boy. Ano daw, bigla daw tumawid. Ba't nga ba biglang tumatawid yung aso? Siguro dalawa bahay niya. Pwede. Uy, ng mga butyas. Diyos ko, si nanay. Sorry guys, naka-stuck pa ako eh. Dami nagpapareps. Alam niyo guys, sa part na to, ang dami dito kung ano ba to. Siguro yung mga mga nagbibilad ganyan na nakalagay sa ako, tapos nilagay ng bato. Kamalsik. Yun. Pag ganito sa tulay, dito ako gumigit na kasi meron mga nag-overtake yan eh. Alam mo na, mga 4 wheels yan. Delikado yan, marami na accident sa ganyan. Yung mga bukol na gano'n. Lakbay bulitit. Ayun, mga estudyante. May tour sila. Ingat sa inyo sa biyahe. Anong ganap? Wait a minute. Loko yun ah. Kausapin lang natin. Off yung camera. Few inches later. So yun ang mga pangyayari na minsan hindi natin maiwasan. So yun guys, ride safe na lang. Alam mo naman guys, maraming mainit ang ulo. So ako naman kalmado naman ako, kalmado naman tayo. So nagbibigay lang tayo ng advice para next time na may gawan siya ng ganon, or next time na aware na siya. Ito tuloy, na-late kami ng ilang minutes papunta ng Karamuan. Nag-aantay si So thank you Kagawad Jun Adaho from TV. Bait naman ni Kagawad, sinamahan pa kami, na-storbo ko siya. Salamat. Okay guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just click the subscribe button and notification bell para updated kayo lagi sa mga video ko kahit medyo matagal ma-upload. Kasi po pinagsasabay natin sa work natin. And alam niyo naman guys, kung hindi pa nakakaalam, sa gabi po ang trabaho natin. Wow. Oh yes. So ito, kasama ko si Francis sa yung kanina. So dito na tayo guys sa papunta ng Roan.